Alright, proceed na tayo mga ka-taker. May mga bahay pa ba dito? Pasok tayo. First time ko lang pupunta dito mga ka-taker. Ay, tayo. Ay, meron, may tao. Morning, ma'am. Ma'am, magbigay nga po ako ng flyers, ma'am. LPG delivery po, tsaka kwan po. Water delivery. Sarahal po ito, ma'am. Yan po, ma'am. Apo. Ma'am, naka-video po tayo. Mag-hi po kayo, ma'am. Morning po. So, yan. Thank you po. Nakakagaan ng pakiramdam, mga ka-taker. Pag nakakita ka ng nakangiti, naka-smile, at happy. Parang iisa lang yun, ah. Alright, let's go na. So, bibigyan natin lahat ng tricycle driver dito sa may Resurrection Amigan, Pangasinan. Right, pasok tayo dun mga ka-taker, oh. Let's go. Dito tayo sa may plaza ng Resurrection mga ka-taker. Ayan, oh. Ganda ng paint nila, oh. Morning, sir, ma'am. Bigay nga po ako ng flyer, sir. LPG delivery po, tsaka water delivery. Ma'am, depende rin po sa company yan, ma'am. Saan ito banda? O, tsaka depende rin kung legal o kolorom. Eto, sir, oh. Water delivery din po itong isa, sir. Rahal, sir, rahal po. Opo. Ito yung ma'am na, ito po. Opo. May senior discount din po yan, sir. Yan, sir. Ito, sir, oh. Thank you po. So, papasok tayo dun sa loob mga ka-taker. Sir, naka-video pa tayo, naka-vlog pa tayo. Pwede pa kayong mag-hi. Ayan, shoutout sa mga residente ng Resurrection Amigan. Ayan. Huwag mo isasama ito, Sige po, sir, salamat po. Sige po. So, bigyan din natin sila, sir, dito. Sir, bigyan ko rin kayo ng concert flyers po. Sa LPG delivery po, tsaka water delivery. Sarahal po yan, sir. Ano yan, sir? Opo, water delivery tsaka LPG po. Pero magkaibang may-ari po yan, sir. Opo, sarahal po yung highway po. Sa may highway lang po. Sir. Ito po, sir. Thank you po. Sir, hi po kayo, sir. Naka-vlog po tayo. Naka-video po tayo. Good morning po, good morning. Sige po. So, alin bang unahin natin, sa kanan o diretso? Kanan na lang tayo mga ka-taker. Dito nagpapadeliver din sila, ma'am. Sila yata yung yung tumatawag. Dito, try kaya natin dito. Tapo! Idol, may kasama ka dyan? Pasuyo nga. Pakikuha ito, oh. Flyers. Kakapi si Idol. Good morning, Idol. Mag-hi ka, Idol, oh. Hi. Mag-hi ka. Naka-video tayo, naka-vlog tayo. Sige, Idol. Salamat, ah. Thank you. Alright, yung bilis maubos mga ka-taker, oh. O konti na lang. Ayun, oh. Meron pa tayong gamot, oh. Gamot sa sakit ng puso. Morning, sir. Sir, bigyan nga po ako ng concert flyers po. LPG delivery tsaka water delivery po sa Rahal po. Yan, yes, sir. Yes, sir. Sir, naka-vlog po tayo. Yeah, good morning. Morning po. Ingat po. Sige. Ka-take care po. Ka-take care po. One word po yun. Ka-take care. Ka-take care po. Take care. Sige po. Sige. Ingat po. Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, bigyan nga po ako ng flyers, ma'am. Sa LPG delivery po tsaka water delivery. Ito mo. Sa Rahal po yan, ma'am. Apo. Salamat po. Sige po. So, tingin pa tayo dito ang pwedeng bigyan. Ayun, o. Morning, sir. Alright, so ito yung dadaanan natin mga ka-taker, oh. Sir, bigyan nga po ako ng sir. Flyers po. LPG delivery po tsaka water delivery, sir. Apo. Ito, sir. Sir, naka-vlog po tayo. Okay lang po. Ay, shoutout kay sir tsaka kay sir doon. Thank you po. Alright, let's go na mga ka-taker. So, ubos na yung flyer ni Kuya Jay. Ito nga sticker na lang ni Sir Jojo yung natitira. Konti na lang, ang bilis. So, ilang tao na yung nabigyan natin. So, ang ginagawa natin ngayon mga ka-taker is lahat ng bahay bibigyan natin para masaya at happy. Pero parang iisa lang yun, ah. Let's go. Meron kayang bahay dito? Parang may bahay pa dito. Uy, meron pa.
Pasok tayo dito. So first time ko rin pumasok dito mga ka-take care. At ayun, may mga bahay pa pala dito oh. Oh, di ba? May mga bahay pa. So matagal na akong dumadaan dito mga ka-take care, pero ngayon ko lang napasok ko ito. Busina tayo. Tapo. Marami pang bahay pala oh. Ma'am, magbigay nga po ako ng flyer, ma'am. Gagamitin pong panluto. Salamat po. So, meron pa yatang kalsada dito. Oh. Ay, meron pa. Papunta ron. Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, bigay nga po ako ng flyer, ma'am. LPG delivery po sa Rahal po. Apo, ayan po. Adupay mo kayong babalay dito ya, ma'am. Thank you po. Hi, ma'am. Good morning po. Ma'am, bigyan ko po kayo ng flyer, ma'am. Yan po sa Rahal po. Thank you po. Alright, so proceed pa tayo. Ma'am, salamat po. Sige po. Napansin ko si Lolang tangos ng ilong. Sana all matangos ang ilong, no? Pasok tayo dito. Oy! Tapo. Good morning, ma'am. Ma'am, bigay nga po ako ng flyer, ma'am. LPG delivery po. Sa Rahal po yan, ma'am. Ito po, salamat, ma'am. So, meron pang isang bahay doon. Baka sakaling may tao. Thank you po. Oh, meron yata. Oh, pasok tayo doon. May... Morning, sir. Tapo. Morning, sir, ma'am. Sir, bigay nga po ako ng flyer, sir. Flyer? Opo. LPG delivery po. LPG. Opo, sa Rahal po yan, sir. Opo. Sir, ma'am, naka-con po tayo, naka-vlog po tayo, naka-video po tayo. Opo, hi po kayo, ma'am. Ayun, nagpe-prepare sila, ma'am, ng sitaw. Oh, fresh na fresh, oh. Saan banda kayo? Sa Rahal po, ma'am. Ay, kayo yung nagpunta dati. Ito, bigyan mo po ito, ma'am. Ayan po. Meron ako yan. Binigyan mo na ako noon. Ay, meron po nagbigay, ma'am. Ay, pusang galing. Babae po, ma'am, babae po. Ikaw din yun eh. Saan po banda, ma'am? Matandaan. Doon, galing ka nga kayo. Galing ka nga sa looban eh. Ay, kailan po yun, ma'am? Kasi ngayon lang po ako nagkuhan eh. Na yun. Ay, matagal na po. Bago nyo palang bukas. Ay, opo. Ay, o nga, ako nga po siguro yon. Binigay, ano mo ng flyers nyo. Ay, opo. Ay, nakatago pa rin po, ma'am. Ay, bagong number na po ito, ma'am. Ay, iba na yan. Opo, iba na po, ma'am. Opo. Na yan, hindi na doon. Hindi, Opo, bago na po yan, ma'am. Parang relasyon yan, pabago-bago. Ma'am, thank you po, ma'am. And, maraming number. opo. Ay, shout out natin sila, ma'am, dito. Nag-ayos ng fresh na sitaw. Ano dang sitaw ito? Kulang na lang ng sa Tapos may puso pa ng saging, you know. mabuting puso ito. Sige po, mama. Salamat po. Thank you. Sige po. Mapapanood ba namin yan? Yes, ma'am. I-search nyo lang po sa ma'am, sa Facebook po. Ka-take care po. Opo. Ka-take care. Ay, ka-take care. Opo. Tapos take care po. One word po yun, ma'am. Isang word lang po. Opo. Sige. Thank you po. Let's go. Sige, sir. Salamat po. Sige po. Sige, sir. Okay, papunta na tayo sa Sinabaan. Ay, Sinabaan. Kasabaan. Kasabaan ba yun? Sinabaan. Hindi ko sigurado eh. Pero puntaan na lang natin, mas sigurado. Let's go. Yung dineliveran namin nung last time, mga ka-take care na bahay, may mga bahay pa dun sa may semento talaga. So iisa-isahin natin yung bibigay natin. Check pala natin yung cellphone, baka mahulog. Mahulog ka na sa pag-ibig, wag lang yung cellphone nang mahulog. Alright, clear.